What's up guys? Para sa video natin is gumawa tayo ng loan using JavaScript. Para sa ating main source code is eto siya. Yan. May scanner, tapos yung interest rate, number of year, loan amount, tapos monthly payment and total payment. Then para sa source code natin is ayan. Yung mga variables natin. Then yung mga int double. Yan. Get amount. Yan. Kasi ito yung mga computation. Yan. Tapos, pag niran mo siya is ito. Halimbawa, ang interest rate is 10%. Tapos, babayaran mo siya ng 2 years. Ang ilo-loan mo is 1 million. Then, ito yung monthly payment na babayaran mo at yung total payment na mo. Yun lamang.